May natanggap tayong email mula sa ilang mga tao sa Indo at nagpapasalamat sila dahil ngayon lang di umano nagkakaroon ng mga ganitong channel na nagbabalita patungkol sa kanilang mga teams sa Indo. Noon di umano kasi ay nakabase lamang sa mga gameplay ang mga balitang kanilang naririnig, pero ngayon maging ang mga kaganapan sa mga players ay napag-uusapan na nagpapakita sa aktibong community ng larong MLBB sa Pinas at Indo. Pero syempre ito ay dahil sa ating mga export at sa mga kabatang natin na nagre-request na isama ang mga kaganapan sa Indo at hindi lang puro dito sa Pinas, at sinusunod lamang natin sila. Okay? Pero teka, ohoy, kamusta kabatang? Balita ko, gusto mo ng balita? Itabi mo at ako na, kaya ano pa ang inaantay natin? Umpisahan na yan, tara! Unang-una, hindi na nakapagpigil ang tatlong veteranong mga dating membro ng EVOS Legends na sina Luminaire, Rek at Donkey sa nangyari patungkol sa EVOS. Itong tatlo kasi ay ang nagdala sa kupunan na EVOS papunta sa kampyonato ng M1 World Championship at ang pinakaunang nagbigay ng international title sa bansang Indonesia pagdating sa larong MLBB, na kung saan ang tatlong ito ang mga personalidad sa Indo na talagang nire-respeto ang mga opinyon, lalong-lalo na't patungkol ito sa kanilang dating koponan na EVOS Legends. Pero sa pagkakataong ito, hindi sila masaya sa ginagawa di umano ng team na EVOS at isang malaking kahihiyan nga ito para sa kanilang nagpakahirap noon na kunin ng M1. Unang-una, dumako tayo kay Luminaire dahil siya nga ang isa sa mga naunang magbigay ng opinyon patungkol sa kalagayan ng EVOS, na kung saan para sa kanya naguguluhan di umano siya pero malakas ang pakiramdam niya na ang posibleng mag-represent sa M4 ay hindi itong EVOS at RRQ Hoshi. At para sa kanya, posibleng ang Onyx ID at Aura Fire ang siyang makalusot sa pinakamalaking tournament ng Munton, dahil ito di umano ang mga teams na sadyang nakakasabay sa meta ng MLBB ngayon. Pero alam nyo ba kabatang na itong si Luminaire maging si Anti-Mage ay kasalukuyang pa rin may aktibong kontrata sa EVOS, na kung saan ito rin ang dahilan kung bakit hindi sila pwedeng lumipat o maglaro sa kahit na anong koponan, dahil kinakailangan mo na silang i-buyout para mangyari ito. Pero marami rin ang sumasang-ayon sa komento nitong si Luminaire, dahil para sa kanila ibang-iba talaga di umano ang lakas na ipinapakita nitong Onyx at Aura, na kung saan tingin nila itong dalawang koponan na ito lamang ang may kakayahan na talunin ang ating bansa. Siyempre, ito rin ay dahil sa pagpasok ng ating pangmalakasang export na si Kyrie, na ngayon ay isa sa tinitingalang jungler talaga sa Indo. Pangalawa, nagbigay rin ng komento si Rek patungkol sa dating niyang koponan na EVOS, na kung saan ayon sa kanya sobrang delikado di umano ang EVOS kung sila ay mananatiling ganito ang paraan ng paglalaro, dahil sila talaga ay babagsak ng malala sa regular season. Lalong-lalo na't nakakahabol na nga talaga ang Geek Fam sa usaping puntos, at ang masaklap, malaki ang epekto nito di umano sa EVOS fans dahil hindi sanay ang mga ito sa ganitong sitwasyon. At panghuli, iniwan ni Rek ang mga salitang siya di umano ay disappointed sa team na EVOS, at hindi mo nga masisisi ang taong ito dahil sobrang importante sa kanya ng team na nakasama niya sa loob ng mahabang panahon. Alam din natin na wala pa talagang plano dapat na umalis si Rek sa team na EVOS, pero dahil nga noon kay Dilar ay napilitan talaga siyang pansamantalang magpaalam sa team na ito, kasabay rin kasi ang pag-e-expired ng kanyang kontrata. Pero kahit nais pa siyang makasama ng EVOS, abay siya na rin ang talagang umayaw dahil nga sa may Pinoy na import. Pero malamang sa alamang noong napunta si Dilar sa MDL, abay naisip ng taong ito na sana pala ay naglaro na lamang siya, total na sa MDL lamang din pala mapupunta ang import na si Dilar.
Kaya nga sa kalagitnaan ng regular season ay nasabi nitong si Rek na gusto niya na ngang makabalik sa MPL pero huli na ang lahat at nag-uumpisa na ang MPL S10 kaya hindi malabong bumalik talaga itong si Rek sa paglalaro sa EVOS kumpara kay Anti-Mage na malabong ngang maglaro sa MPL muli dahil ayon sa kanya hindi di umano siya makakapaglaro kahit sa susunod na season dahil siya di umano at ang EVOS ay may problema na hanggang ngayon ay hindi pa rin nasusolusyonan. Ito ay naging komento ni Anti-Mage nang sabihin nga noon ni Zaze na gusto niya pa sanang palaruin si Anti-Mage bago magsimula ang season pero ito di umano ang kusang tumanggi. Pero ang panghuli ay ang naging komento ni Donkey para sa dating niyang koponan na EVOS dahil para sa kanya hindi niya matatanggap na malalaglag ang EVOS sa regular season at sinabi niya ng direktahan sa mga players ng EVOS ngayon na sila di umano ay masama ang ipinapakitang paglalaro at binibigyan nyo di umano ng kahiya ng mga dating miyembro ng EVOS dahil sinira nyo ang EVOS ngayong season. Tapos gusto nyo pang gumawa ng history na ang EVOS ay hindi makakapasok sa playoffs na siyang sobrang ikinagalit nga nitong si Donkey dahil nga syempre inalagaan nila ang team na ito. Maiintindihan mo namang talaga ang mga pinaghuhugutan nitong mga veterano ng EVOS dahil syempre sila ang nag-iisang nag-angat ng team na EVOS sa international at nakasama nila ang team na ito sa loob ng mahabang panahon. Kumbaga sampal para sa kanila na yung team na M1 Champ ay first time sa history ng MPL ID na posibleng malaglag sa regular season pa lamang. Pero mapunta tayo kay Albert, Shin at Kyrie. Unang-una si Shin ay muling nagbigay ng komento patungkol naman sa kung sino ang pinakamalakas na jungler sa MPL ID. Si Kyrie di umano ay parang si Albert lamang din kung pag-uusapan ang heroes at mechanics pero sa ipinapakitang laro nga ng mga ito ngayon ay tila masasabi di umano ni Shin ay mas lumalamang na talaga si Kyrie kumpara kay Albert na kung saan agad-agad namang sinagot ni Albert ang tanong na ito na kung sino nga ba talaga sa tingin niya ang mas malakas sa kanila ni Kyrie. Sabi niya, ang best jungler sa Indonesia di umano ay una si Kyrie pero agad-agad niyang binawi ito dahil siya pala di umano ang number 1 at pangalawa lamang itong si Kyrie. Pero syempre dahil Pinoy tayo, malamang sa alamang mas pipiliin natin si Kyrie. Pero para hindi tayo magmukhang bias, abay subukan nating bumase sa stats nila sa MPL ID ngayong regular season. At ating tingnan yung kanilang average KDA dahil syempre ito talaga ang isa sa pinaka-importante bilang jungler na kung saan sa lahat ng jungler sa Indo ay ang pinaka-nauuna nga kung pag-uusapan ng KDA ay walang iba kundi si Kyrie. Pumangalawa lamang itong si Albert na nangangahulugan para mas ma-recognize nga si Kyrie sa kanilang bansa bilang pinakamalakas na jungler ngayong season. At syempre kung magdududa ka sa KDA na aking binanggit, abay doon ka nilang bumase sa mga naging laban ni Kyrie noong siya ay nasa MPL PH pa lamang. Hindi ba't mahanay mo talaga siya kina Carl TC, Wise, Ryzen o Demon Kite? Dahil kayang-kayang sabayan ng mga ito pero ito ang hindi kayang gawin ni Albert sa tuwing nakakatapat natin siya sa mga international tournament. Kaya naman kung sasabihin niyang siya ang pinakamalakas na jungler sa Indo, abay para lamang ito sa kanyang sariling palagay. Alright? Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa mga nagbabagang balita sa MPL ID at syempre sa ating mga export na patuloy nating susuportahan, manalo man o matalo. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time. Mwah!